Alas 5 pa lang. May isang grupo na ako ng mga riders na nakita doon sa may gasolinahan. Aga, no? Parang alas 4 pa lang siguro, take off na sila. Dahil ngayon nga pala, nakakalimutan kong bagitin, ay linggo, araw ng rides. Pililla. Nice, nice. Ay, dumikit.
Malapit na. Sige. Sige. Baka mga dyanita may signal. Sige. Pupunta ka na. Pupunta ka na. Oo. Kamera. Oo. Sige. Sige. Stopping line niya dapat nandito. Woohoo! Dito mga tupad-tupad. Tumuloy na ako, sayang eh. Magkano po sa pares? Isa po.